Hello, for today's video, let's go to Miniso and unboxing. Cute sa ilang toothbrush. Uy, pastel, colorful. Nindot siya sudanan. Affordable na perfume diri sa Miniso. Gusto kay makahappy kay pastel. Happy kay mga color. Purple na cutix tag 100. Ako na po ni ang sikat si Lupi. Murag bagay sa akong coffee area pero taganam kog trapo. Uy, pero cute siya. Super affordable and colorful. Alkaline battery. Okay po siya sa wireless microphone. Ka-cute sa mga stuff to, hoy. Pero dili na ko afford makapalit. Uy, kanitag 69 ko. Pasag sa banga sa 100 pesos. Ang hanger, same sa price sa DIY. I'm a singer, baby, looks so cute. What are you doing?